Inaasahan na raw ng ilang senador na magiging scripted ang muling pag-arangkada ng investigasyon ng Blue Ribbon Committee sa flood control mess. Bagay na pinabulaanan ni Committee Chair Senator Ping Lacson. Ang detalye sa Politika Update ni Hannah T. May pasabog si Senator Amy Marcos bago ang Senate Blue Ribbon hearing bukas. May script na raw ang pagdinig nililinis sa pangalan ng pinsan niyang si dating Speaker Martin Romualdez. Ang umano'y script ay gagawin ng mga kongresistang idinawit ng flood control royalty na sina Sara at Curly Descaya. Ang 17 mambabatas na umano'y tumanggap ng 10 to 25% kickback sa mga proyekto. Una nang inihayag ng senador na dapat sanang VIP witness bukas ay si Romualdez, pero umatras na raw ito. Ang ating VIP, hindi na star witness kasi hindi na a-appear ang dating speaker, kundi ang darating daw si Saldico on Zoom. Yun ang latest na balita, baka magbago pa, tignan natin. Pero higit sa lahat, panoorin ninyo at alam naman nating lahat, linuloko lang tayo. Agad naman itong binigyang linaw ng Blue Ribbon Chair na si Senator Panfilo Lacson. Hindi raw siya nag-imbita kay Ko na dumalo via Zoom dahil baka maging propaganda platform lang ito. Iniulat din ni Lacson na nagpaabot ng mensahe ang kampo ni Ko na kasalukuyan itong ginagamot sa Estados Unidos kaya hindi siya makakadalo sa pagdinig. Tila may bolang kristal daw si Marcos dahil sa mga prediksyon nito. Pero focus niya ngayon ang pagpapagaling mula sa sore throat para mahabol ang mga susunod na budget deliberations sa Senado. Sa ngayon, kumpirmado ang pagtutuloy ng Blue Ribbon Probe bukas at magsisimula ng 10:00 ng umaga. Sa kabila ng mga ito, naniniwala si Senadora Amy na tila masaya pa rin ang Pasko ng mga sangkot sa flood control mess. Dahil mismong ang Pangulo na raw ang nagsabing hindi pa kasama sa listahan ng mga posibleng makasuhan si Romualdez at hanggang sa mga district engineer lang umano ang posibleng makulong. Hannah T, Billionario News Channel.